Pasensya nyo na kung bakit ubad ako kasi ang init. Ang init guys. As in super. Yung parang kakalabas mo lang ng CR. Pinagpapawisan ka. Ligo muna ako. Nakatapos ko lang mag-exercise, mag-breakfast, tapos maligo. And ngayon medyo fresh na compared kanina. Sobrang init. Hello guys, welcome back to my channel. So ngayon, gagawa tayo ng egg sandwich spread. Sobrang savior nitong egg sandwich spread kasi pag nagugutom ka, pwede mo na siyang kunin kung may bread ka, tapos lagay mo, spread mo dun. And yun, mabubusog ka na. And the good thing about this is kung gagawin mo siya, pwede siyang mag-last ng 1 week. Yung ginagawa ko, hindi pa naman siya nasisira after 1 week. Pero hindi ko alam yung maximum shelf life niya. So, better na wag na natin extend ng 1 week kasi baka sumakit yung mga tiyan natin. Kailangan lang natin ng 3 ingredients. So, 3 ingredients only. Sobrang dali. Yung kailangan natin is egg, boiled eggs. Boiled eggs. 3 boiled eggs yung ginamit ko. So, depende sa'yo kung gaano karami yung gusto mong gawin. Tapos, real mayonnaise or sandwich spread. Pwede yung mga 1 cup. Kasi yung mga ganun yung tetra pack. Tapos, third, condensed milk. So, yun lang yung 3 ingredients na kailangan natin. So, ayun, let's get started. First, you need to peel the boiled eggs and mash them. So, yung pag-mash mo, depende sa gusto mong texture ng egg sandwich spread. So, ito yung gusto kong texture. Hindi siya masyadong fine. Next, add mayonnaise. Yung gamit kong pang measuring tool ay tablespoon. So I added 1, 2, 3 tablespoons. Heaping tablespoons and mix it well para equally distributed yung mayonnaise. Then add more mayonnaise according to preference kung feeling nyo na medyo dry siya. So I added 1 more and now I added a total of 4 heaping tablespoons of mayonnaise. Next, add condensed milk. So any brand lang. Pero yung ginamit ko ay Angel Condensada. So ang medyo bobo move to kasi kagagaling niya lang sa ref. So medyo sticky pa siya. Sobrang viscous niya pa. So, dapat ilabas siya sa ref before using para mas maging fluid. So, ito, mix well. Add more if you want it sweeter. So, I added a total of about 5 tablespoons of condensed milk. Mix well. So, depende sa'yo kung ilang mayonnaise or ilang condensed milk yung idadagdag mo. So, depende talaga sa taste mo, sa preference. And now, for the final taste test. Masarap. Masarap siya. Promise. Pangit ng thumbs up. Ang awkward ng kamay ko. So, thank you sa mga umabot dito sa end ng video. I hope you learned something new and sana masarap yung ginawa nyo. So, don't forget to like, share, and subscribe. Ito, press niya to dito. Or dito ba? Dito, feeling ko dito. Sa baba, press nyo yung subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo kung meron akong i-upload na bagong video. So, ayun. Go na, go. Go na. Go na. I'll wait. Thank you again for watching and see you sa next video. Bye!